Mm. Mm. Hey guys, welcome to another video. So, meron tayong mango ngayon. Tingnan nyo, ang dami kong mango. Ang lalaki ng mga mango. Tingnan nyo guys. Sobrang laki. So, meron tayong dalawang klaseng bagoong. Ito, sambal balachan tinatawag. Itong sambal balachan tinatawag, minix ko siya with tomato. Pinakuluan ko yung tomato tapos blender with chili. Tapos yun, naging ganito siya. Tsaka yung balachan. Yung balachan tinatawag sa amin dito balachan, pero ano siya, shrimp paste. Parang buo siya, buo. Tapos kailangan mo isunugin yon o lutuin, prituhin, tapos i-blender mo na lang. Tapos dito meron tayong barrio fiesta na bagoong. Yun, super anghang to guys. So, start na tayo. Super excited ako. Tingnan yung mango natin. Ang dami ng mango. So, try natin yung yung sambal balachan. Sarap. So, ito yung baryong fiesta. Yung baryong fiesta, hindi siya gaano maanghang. Kahit spicy yung pinili ko. Kailangan ko pa rin siya na lagyan ng chili para umanghang. Pero masarap yung balachan. Gustong-gusto ko to. Masarap to guys sa sa nilagang saging, yung saba. I-try nyo. Super sarap talaga. Sa totoo lang, hindi to para sa mango. Ginusto ko lang. Para talaga to sa nilagang saging, yung saba. Pero kaso walang saging dito eh.
Masarap guys. Hindi rin masarap ang mango pag hindi yung bagoong pag hindi maasim yung mango. Alam nyo yan. Sarap talaga.
Mm. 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 Sarap. Grabe na guys. Mm. Mm. What? Mm. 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 Guys, grabe ang sarap ng mango. Tsaka yung sausawan ko, guys, super sarap talaga na tamang-tama yung timpla ko. Kung gusto niyo ma-try, matikman to, try niyo maggawa. Kaso hindi ko alam kung mayroong balatchan all shrimp paste diyan sa Pilipinas, pero dito sa Malaysia kasi marami unknown yung balatchan, kahit saan makabili ka. So, ang ginawa ko, susunugin ko yung balatchan, tapos i-blender ko at saka nilagang tomato. Tapos, lagyan mo ng bitchin o hindi kahit wala ng asin kasi maalat na yung balatchan kasi shrimp paste, 'di ba? Parang bagoong ganun. So, yun, paggawa ko, naging ganito siya. So, parang sauce na talaga. Pero, ang sarap talaga sa mango. Pero, lalong-lalo na mas masarap to sa saging na saba. Yung nilagang saging saba. Oh my God. I can't imagine ng sarap nun. So, dito kasi sa Malaysia, doon sa KL, so sa Kuala Lumpur, maraming mahanap na saging saba kung pupunta ka lang ng market. Pero dito sa Penang, sa tagal namin dito sa island, wala akong nakita except mango. So, yun guys. So, I think that is for today. Thank you for watching and see you in the next video. Bye-bye!